Hello mga bi! Nandito na naman ang inyong Babsy at for today's video ay dadagdagan na naman natin ang ating mga Petsa de Peligro recipes at ngayon ay magluluto tayo ng Tortang Alamang. O ano pang hinihintay natin? Simulan na natin to! Tara, isa-isahin na natin ang mga sangkap. So una, syempre kailangan natin yung alamang. Ito yung maliliit na hipon. This is half kilo. Kailangan din natin ng itlog, 5 piraso, XL size. At syempre, kailangan din natin ng pampalasa. So, ito ay rock salt. Ayan. At syempre, hindi mawawala pag may rock salt, ang pinong paminta. Kailangan din natin ng 3/4 cup na harina. And about half a cup cornstarch. Ito rin ay magic sarap, dagdag pampalasa. At syempre, yung pagpiprituhan natin, gagamit tayo ng palm oil. Ngayon, maghahalo naman tayo ng mga sangkap. So, syempre, ito na yung ating alamang. Pero itatabi muna natin yan dahil maghahalo muna tayo ng harina at cornstarch. Tutunawin natin sa tubig, kaya pagsasamahin ko na silang dalawa para sabay na silang matunaw. Ito nga pala guys, tip lang, pag maghahalo kayo ng harina at ng cornstarch or harina lang or cornstarch lang, gagamit kayo lagi ng cold water. Kung hindi man cold water, tap water pwede na yon. Basta wag lang hot water kasi pag hot water ang ginamit nyo, magbubuo-buo lang yan, mahirapan kayong haluin. O, ito na, inahalo na natin. Mamit muna ako ng tinidor. Tapos maya-maya gagamit na ako ng kutsara para lang sigurado na tunaw na siya talaga. At after nyan, isi-set aside muna natin. At lalagyan natin ng itlog itong alamang na nasa bowl. Siyempre, pagkatapos natin ilagay itong ating mga itlog, kailangan din natin lagyan ng seasoning. Uunahin natin syempre yung ating asin. At dahil medyo marami yan, 2 pinch of salt. Yan, simut-simutin pa natin yung natira sa kamay. Sayang din. Susunod naman, nalagyan natin ng magic sarap. Isang pack lang ng magic sarap pwede na. Kasi konti lang naman to. And last but not the least, ang ating ground pepper. Medyo mabagal nga lang tong aking grinder kasi mumurahin lang yan. Malay mo balang araw magkaroon din tayo ng mas magandang grinder, yung mas mabilis. Ay, natapos din. Tapos, kailangan lang haluin, syempre para pantay-pantay yung pagkakadistribute ng itlog sa alamang, pati yung mga seasoning. At ihalo na rin natin yung mixture natin ng cornstarch at harina. At ganun ulit, hahaluin ulit natin yan para pantay-pantay ang distribution ng cornstarch at harina sa ating alamang. Pag halong-halo na, pwede na tayong magluto. Ihanda naman natin ang ating kawali. At syempre mantika. Make sure na pag ilalagay nyo na yung alamang, mainit na yung mantika. Lalo na kung hindi naman kayo gumagamit ng non-stick pan katulad nito,
para maiwasan yung pagdikit ng alamang doon sa kawali. And malalaman nyo kung pwede nyo nang ibaliktad yan pag yung gilid-gilid niya brownish na. Ibig sabihin luto na yung ilalim nun. So ito, each side ng ating alamang takes about maybe 2 to 3 minutes para maluto. Approximately. Pero syempre hindi ko na ipapakita sa inyo ng buo yung pagluluto natin ng lahat-lahat dahil medyo marami-rami yon, malaki yung bowl. Kaya katapos nitong isa, ipapakita ko na lang sa inyo yung finished product. At ito na po yun. Pwede na tayong kumain. Our recipe for today costs about 125 pesos, good for 10 to 12 people. Patok ang recipe na to lalo na sa mga bata. Lagyan mo pa ng sausawan na ketchup. Naku, kaya subukan nyo na rin. O paano ba yan mga biik? Itong muli ang inyong Babsy. Hanggang sa susunod, paalam!